Nagbabalik po ang DepEd Hour para sa Tele-Turuan. Itatampok po natin ngayong gabi ang ilang instructional video sa science at araling panlipunan bilang pangalalay sa alternative learning delivery mode ng sangay sa ating mga mag-aaral. Panoorin po natin ang magkakasunod na video lessons. Good day to all dear televiewers of Tele-Turuan. I am Teacher Revelyn Pichua, Science 5 teacher of Talipapa Elementary School. Today, we will talk about design a product out of local, recyclable solid and or liquid materials in making useful products. After the lesson, you are expected to be able to know the importance of recycled materials, design and create products out of local recyclable solid and or liquid materials in making useful products. Have you experienced constructing projects in EPP class? What kind of projects did you make? How did you find that activity? What learning did you gain in doing such kind of project? Now, take a look at this. Are you wondering what materials are those? Are those pictures being real recyclable? Do we earn money by recycling materials? This lesson will enlighten you the importance of recycling and show you different design and creations out of local, recyclable solid and or liquid materials. Recycling, it is the process of collecting, separating, reusing, and remanufacturing used materials and products. Early anything we see and use can be recycled. However, we recycle about 30% of all waste, when in reality, over 75% of it is recyclable. There are 3 recycling steps. The first one, collecting and sorting. Many people throw their waste randomly. So, it is mainly in the waste collecting companies where the different materials are sorted correctly. But even if you are recycling the right way, there are certain materials that need to be further separated. For example, glass can keep its color regardless of the times it has been recycled, which means that each glass colors has to be sorted accordingly. The second one, manufacturing. After step 1 is completed, it is time to move to the remanufacturing process. As you can guess here, waste is given a new life and in most cases, a different usage. If we have to use glass as a case in point once again, it can be recycled over and over again, countless amount of times. Thus, a bottle could be made of a bottle again and again and again. However, other products such as aluminum could be used for something else. And the last one, once our recycled products have been turned into something else, they can be sold back to us. Buying a recycled item could give you the sense that you are helping the environment and might even save you money in a long run. Now, why is recycling important? Okay, the first one, it saves energy. When using recycled materials in the manufacturing process, this requires less energy. Number 2, preserving raw materials. Thus, no natural habitats get destroyed. And the last one, reducing air and water pollution. Do you know that through recycled materials, we can earn money? We can sell used papers, metals, and even plastic bottles as easy as that. Now, take a look at this. I will show you some materials used in designing and creating products out of local, recyclable, solid, or liquid materials in making useful products. These are used papers, magazine and old newspapers,
used plastic bottles, straws, and used tires. Metals like used cans. Do you see those materials already? Now, used and old papers can make flowers, box, and even magazine dress. Plastic bottles can make decoration and a pencil case. And also, used cans can make pencils, organizers, a toy, and a plant box. And many more ideas on how to design and create product out of local, recyclable, solid, or liquid materials in making useful products. Remember that through recycle, we help our environment and we enhance ourselves on how to be creative and innovative in the place we are living. In addition, as an individual, we need to know the importance of taking care of our environment, and it is true by recycle. Thank you for active participation. I hope that you have learned something important from me. Again, this is Teacher Rebelin Pichua from Talipapa Elementary School. I'll be seeing you on our next lesson. Goodbye! Good day, I am Romazel G. Peñafiel, a teacher from Tele-Turuan City Senior High School, your teacher presenter for Tele-Turuan. Today, we will talk about water resources. At the end of the lesson, you are expected to identify various water resources on Earth and describe the distribution of water on Earth. The Earth is referred to as the blue planet because of the abundance of water. Over 70% of the Earth's surface is comprised of water, producing a vivid blue color when viewed from space. The distribution of water on the Earth's surface is extremely uneven. Only 3% of water on the surface is fresh, and the remaining 97% is salt water. Of fresh water, 69% resides in glaciers, 30% underground, and less than 1% is located in lakes, rivers, and swamps. Only 1% of the water on Earth is usable by humans, and 99% of the usable quantity is situated underground. Earth's water exists naturally in different forms and locations. We have the surface water, which includes still bodies of waters and river systems. Also, watersheds, which includes all of the land area that supplies water to our river system. Another is groundwater. Groundwater seeps through the soil, becomes contained in underground aquifers. Aquifers are permeable layers of rock and soil that hold water. Let's have the salt water. The majority of water on Earth is salty. They are found on oceans and seas. Fresh water includes water in ice sheets, ice caps, glaciers, icebergs, bogs, ponds, lakes, rivers, streams, and groundwater. Water on Earth is distributed through water cycle. Water cycle is also called the hydrologic cycle. So how does water move from the atmosphere to the ground and back? The water cycle describes how water evaporates from the surface of the Earth, rises into the atmosphere, cools and condenses into rain or snow in clouds, and falls to the Earth as precipitation. The water falling on land collects in rivers and lakes, soil and porous layers of rock, and much of it flows back into the oceans, where it will once more evaporate. The cycling of water in and out of the atmosphere is a significant aspect of the weather patterns on Earth. Evaporation. Evaporation, the transfer of water from the surface of the Earth to the atmosphere. The main factors affecting evaporation are temperature, humidity, wind speed, and solar radiation. Another process involved in water cycle is transpiration. It is the evaporation of water through minute pores or stomata in the leaves of plants. Next is condensation. It is the transition process from water vapor state to the liquid state. It is also the process where clouds are formed. And precipitation. It is the release of water from clouds in the form of rain, freezing rain,
sleet is snow or hail. Although water is constantly cycled around the planet, and the absolute quantities of water on Earth have always remained approximately the same, the uneven distribution of water and human settlement continues to create growing problems of fresh water availability and accessibility. So let us conserve water. Let's keep water pure and clean while protecting the environment. Conserving water means using our water supply wisely and be responsible. There you have it. I hope that you have learned a lot. This has been your teacher presenter, Romizel G. Peñafiel of Cabanatuan City Senior High School. See you again next time. Goodbye! Magandang araw sa ating lahat. Kumusta po kayo? Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matutunghayan sa araw na ito. Muli po, ako ang inyong gurong magiging tagapagturo sa araw na ito, Ma'am Sarina Junio, Teacher 2 ng Lazaro Francisco Integrated School. Sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang pinagmulan ng Pilipinas. Ngayon naman ay matutunghayan natin ang iba't ibang tsorya kung saan nagmula ang lahing Pilipino. Handa na ba kayo? Sige nga, pagmasdan natin ang larawan. Ano ang masasabi mo dito? Tama! Pinapakita ng larawan ang pagkakaiba-iba ng hanyuan ng mga tao. Ano kaya ang kaugnayan nito sa ating aralin? Magaling! Maaaring pinapakita nito ang pinagmulan ng lahing Pilipino. Alam niyo ba na marami ring tsorya ang nagsasaysay ng pinagmulan ng lahing Pilipino? Ano-ano ang mga ito? Iyan nga ang tatalakayin natin sa ating aralin ngayon. Okay, ang pinagmulan ng sinaunang Pilipino. Una, tsoryang Austronesian Migration, tsoryang Core Population, at syempre ang tsorya ng Wave Migration. Isa-isahin natin. Una muna nating talakayin ang tsorya ng Wave Migration o tsorya ng pandarayuhan. Ito ay tsorya ni Dr. Henry Oatley Beyer. Sinasabi sa tsorya nito na ang dumating sa Pilipinas ay pangkat-pangkat na mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Ito ay ang mga pangkat Negrito, Indones at Malay. Sa unang pangkat, sinasabi na ang pangkat Negrito ang unang pangkat na nakarating sa Pilipinas. Naglakad mula sa Borneo gamit ang tulay na lupa na nagdurugtong sa Pilipinas at Asya. Ano ang katangian ng mga Negrito? Sinasabi na sila ay maitim, kulot, at maliliit. Ang kanilang naging hanap buhay ay pangangaso at pangunguha ng bungang kahoy. Ang ikalawang pangkat naman ay ang mga Indones. Sila ay nakarating sa Pilipinas sa kanilang bangka. Matatangkad, balingkinita ng katawan, mapuputi, maninipis ang labi at malalapad ang noo ng mga Indones. Ang ikalawang pangkat ng Indones na nakarating sa Pilipinas ay may itim ang balat, malalaki, mabibilog ang mga mata, malalapad ang ilong, makakapal ang labi, matatangkad kaysa sa Negrito. Ang huling pangkat na dumating sa Pilipinas ay ang pangkat ng Malay. Dumating sila sakay ng balangay. Ano ang mga katangian ng mga balangay? Tuwid at itim na buhok. Mabilog ang mata, makapal na labi, katamtamang tangos ng ilong, katamtamang taas at matipunong katawan. Ang mga Malay daw ay tumira sa maayos na tirahan, nagsuot ng damit at alahas, maunlad ang kaalaman sa pagsasaka, gumawa ng patubig sa sakahan at meron na ring sistema ng kalakalan o pinairal na sistema at yun ay tinatawag na sistemang barter. Sila din ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pamayanang barangay o sistema ng pamahalaan. Ngunit, pinabulaan ng mga antropologo at historiador ang tsorya ni Beyer, bunsod ng hindi kasapatan ng ebidensya na makakapagpatunay dito. Ngayon, talakayin naman natin ang ikalawang tsorya, ang tsorya ng Austronesian Migration.
Ayon sa arkeologong Austronesian na si Peter Bellwood, ang mga Austronesian ang ninuno ng mga Pilipino. Ang mga Austronesia ay dumating sa Pilipinas noong taong 2500 BCE mula sa Taiwan. Ang orihinal na pinanggalingan ng mga Austronesian ay China. Sila ay naglakbay patimog mula sa kapuluan. Ano naman ang ginamit na batayan ni Bellwood sa kanyang teorya? Ang ginamit niyang batayan ay ang pagkakatulad ng wikang gamit sa Timog Silangang Asya at sa Pasipiko. Pinagtibay naman ni Wilhelm Solheim II, antropologong Amerikano, ang teorya ni Bellwood. Sinasabi ni Solheim na ang mga Austronesian na nagtungo sa Pilipinas ay nanggaling naman sa Indonesia at hindi sa Taiwan. Ayon kay Solheim, naging pangunahing dahilan ng pagpapalawak ng teritoryo ng mga Austronesian ay ang kanilang pakikipagkalakalan. Nagmula daw sa Celebes at Sulu, lumawak ang kanilang pakikipag-ugnayan at nauwi sa pakikipagsunduan, kasalan at migrasyon ng mga tao sa Timog Silangang Asya hanggang makarating sa Pilipinas. Ang mga Austronesian ay kilalang bihasa sa pandaragat at paglalayag. May ugnay sa mga Austronesian ang imbensyon ng bangkang may katig na nagpapakilala sa mga kakayahan sa sopistikadang paglalayag. Ayan, natutunan na natin ang dalawang mahalagang teorya na tumalakay sa pinagmulan ng Pilipino. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang aralin, bigyang daan muna natin ng mga paalala mula sa ating himpilan. Nagbabalik ang Tele-Turuan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang pagtalakay sa susunod na teorya, ang teorya ng core population. Ayon sa teoryang ito, sinasabi na ang unang Pilipino ay mula sa malaking pangkat ng mga sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay pinangunahan ng nagsaliksik na Pilipinong si Felipe Landa Jocano, isang antropologong Pilipino. Batay sa teorya, ang pagkakatulad ng taong tabon sa labi ng Homo sapiens sapiens na natagpuan sa iba't ibang parte ng reliyon ng Timog Silangang Asya. Ang teorya ni Jocano ay isang reaksyon sa mas naunang teorya ng wave migration ni Henry Beyer. Ginamit na batayan ni Jocano sa kanyang teorya ang mga nahukay na labi ng taong tabon sa Tabon Cave sa Palawan, taong 1962 sa pamumuno ni Dr. Robert Pax. Ngayon, natutunan na natin ang tatlong teorya. Naging malinaw ang pinagmula ng ating lahi. Ang mga katangiang binanggit ng mga sinaunang mandarayo ay nagpakita ng pag-unlad ng lahing Pilipino. Ngayon, tingnan natin kung naunawaan nyo ang ating aralin. Ano-ano ang teoryang nabuo na nagpapaliwanag sa pinagmulan ng lahing Pilipino? Tama! Mahusay! Ang teoryang wave migration, teoryang Austronesia, at teoryang core population ang mga teoryang nagsasaad ng pinagmulan ng Pilipino. Paano ipinaliwanag ang mga teoryang ito? Sige nga, ating isa-isahin. Aba, magaling! Napakahusay ng iyong sagot. Sinasabi sa teoryang Austronesian migration ni Peter Bellwood na ang mga Pilipino ay nagmula sa Timog Silangang Asya mula sa bansang Taiwan. Ang ilang pangkat ng Austronesian ay patuloy na naglakbay patimog mula sa kapuluan. Ang iba naman patungong Indonesia at Malaysia, gayon din sa Hawaii, Easter Island hanggang Madagascar. Sinasabi naman ng teoryang core population ni Felipe Landa Jocano na ang mga Pilipino ay mula sa isang malaking pangkat ng sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay batay sa pagkakatulad ng mga labi ng taong tabon sa Homo sapiens sapiens at iba pang natagpuang labi sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa Timog Silangang Asya. Sa teoryang wave migration ni Beyer,
Sinasaysay naman na nagkaroon ng mga pangkat ng tao na nakarating sa Pilipinas. Naunang dumating daw ang mga Negrito gamit ang tuloy na lupa, sinundan ng Indonesia sakay ng mga bangka, at ang huling pangkat ay ang mga Malay sakay ng balangay. Ngunit ang tsoyang ito ay pinabulaanan ng mga eksperto dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Ano-ano ang patunay na may mga sinaunang tao na nanirahan sa Pilipinas noong panahon ng unang panahon? Tama, ginamit na patunay ang mga labi na nahukay na tao sa Tabon, Palawan, at ito ang Tabon Man. Gayon din ang maliit na buto na tumutukoy sa Kalaw Man at ang labi ng Cagayan Man. Bakit mahalaga na malaman natin ang ating pinagmulan? Aba, napakahusay ng iyong sagot. Mahalaga na malaman natin ang ating pinagmulan dahil ito ang nagpapaliwanag kung saan nagsimula ang ating lahi. Bilang Pilipino, hindi ba't napakaganda na alam natin kung saan tayo nanggaling? Dahil ito din ang sumasalamin kung bakit mayroon tayong natatanging katangian na maaari nating namana sa ating lahing pinanggalingan. Ngayon, subukan nga nating sagutan kung sino ang tinutukoy sa bawat pangungusap. Sino ang nagsabi na may 3 pangkat ng tao na unang nandayuhan sa Pilipinas batay sa teorya ng wave migration? Magaling! Yan nga ay si Henry Berger. Pangalawang tanong, sino ang tinaguriang amang ng antropolohiyang Pilipino? Tumpak! Yan si Felipe Landa Jocano. At pangatlo, sino ang nagsabi na nagmula sa Taiwan ang unang tao sa Pilipino? Tama na naman! Yan si Peter Bellwood. Sino naman ang nagsabi na nagmula sa isang malaking pangkat ng tao sa Timog Silangang Asya ang mga Pilipino? Tumpak! Tama! Mahusay ang sagot. Iyan ay si Felipe Landa Jocano. Hindi ba't kay dali lang ng ating aralin ngayon? Mainam na alam natin ang pinagmulan ng ating lahi upang tayo ay patuloy na umunlad. At ito ay ating maisaysay sa mga susunod na henerasyon. Dito nagtatapos ang ating aralin ngayon. Umaasa po ako na sana may munti akong kaalamang na ibahagi sa inyo. Ako po muli ang naging tagapagturo sa araw na ito. Mang Sarina Hunyo mula sa Lazaro Francisco Integrated School. Magandang araw po. Paalam! Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matutunghayan sa araw na ito. Ako po si Sarina Junyo, Teacher 2 ng Lazaro Francisco Integrated School. Alam niyo ba kung saan nagsimula o nanggaling ang ating bansa? Mahalaga ba na malaman natin ang pinagmulan nito? Tama! Mahalagang malaman natin ang pinagmulan nito. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang teorya. Ngunit bago yan, ating munang ilarawan ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagbasa sa isang tula. Ayan, sabay-sabay nating bigkasin ang tulang Pilipinas. Ang Pilipinas ay ating bansa. Ito ay bahagi ng kontinenteng Asya. Sa likas na yaman, ito ay sagana. Isang bansang sa biyaya ay pinagpala ni Bathala. Pinagmula ng bansa sa libro makikita, iba't ibang pag-aaral ang nabuoy mga teorya. Nandiyan ang teoryang continental drift ni Alfred Wegener o ang teoryang vulkanismo ni Bailey Willis. Teoryang tulay na lupa, idagdag din sa listahan, bansang Pilipinas may makulay na pinagmulan. Ngayon, ating ilarawan ang bansang Pilipinas. Tama! Ang Pilipinas ay bahagi ng pinakamalaking kontinente sa Asya. Ang buong bansa ay napapaligiran na anyong tubig. Sagana ito sa likas na yaman. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay binubuo ng malalaki at maliliit na mga pulo?
Sa kasalukuyan, ang bansa ay may mga pulong 7,641. Ano-anong mga tsorya ang binanggit sa tula? Tumpak, ang mga tsoryang binanggit sa tula ay tsoryang continental drift, tsoryang vulkanismo, at tsoryang tulay na lupa. Alam niyo ba na pinaniniwalaan na ang Pilipinas ay dumaan sa matagal na proseso ng pagbabagong pisikal bago humantong sa kasalukuyan nitong anyo? At iyan ay may uugnay natin sa mga tsoryang ating tatalakayin sa araw na ito. Simulan nating alamin kung ano ang tsoryang continental drift, tsoryang vulkanismo, at tsoryang tulay na lupa. Una muna nating talakayin ang tsoryang continental drift. Ayon sa siyentistang si Alfred Wegener, ang daigdig daw ay binubuo ng malaking kapuluan. May 240 milyong taon na ang nakakalipas. At ang malaking masa ng lupa na ito ay tinawag na Pangaea. Ang Pilipinas daw ay bahagi ng Pangaea sa panahong iyon. Ngunit, nahati ang Pangaea sa dalawang bahagi. Una, ito ay naging Laurasia sa hilagang hating globo at Gondwanaland sa timog hating globo. Pinaniniwalaan na ang Pilipinas ay nagmula sa kontinente ng Laurasia. Dahil sa patuloy na paggalaw ng mga kontinente, patuloy rin nahati ang mga kontinente hanggang sa humantong sa kasalukuyang kanyuan nito. At yan nga ang tsoryang continental drift. Ano naman ang mga ginamit na patunay ni Alfred Wegener sa kanyang tsorya? Una, sinasabi niya na magkatulad na uri ng fossilized na labi ng hayop ang South America at Africa. Pangalawa, pagiging akma ng hugis ng silangang baybayin ng South America sa kanlurang bahbayin ng Africa. Pangatlo, pagkakaroon ng magkatugmang rock formation sa mga kabundukan sa South America at Africa. Ngayon naman, talakayin natin yung sinasabing tsoryang tectonic plate. Sabi, ang crust daw ay nahati sa malalaki at makakapal na tipak ng lupa na tinatawag na tectonic plate. Ayon sa tsoryang ito, dulot ng paikot na paggalaw ng init sa ilalim ng tectonic plate, ay napapagalaw rin ang mga tectonic plate palayo, pasalubong, pagilid sa isa't isa. Dulot ng prosesong ito sa paggalaw ng mga kontinente, maging sa iba pang prosesong pangheograpiya tulad ng lindol, pagputok ng bulkan, at pagbuo ng mga bulubundukin. Ngayon naman, talakayin natin ang tsoryang vulkanismo o ang tsoryang Pasipiko. Alam niyo ba na ang nagsabi o ang siyentistang nagsabi at nag-aral at nagsaliksik ng tsoryang ito ay tinatawag o mas kilala sa pangalan. Kilalang-kilala siya bilang si Bailey Willis. Ayon sa kanya, ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng vulkanismo o pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Ayon kay Bailey Willis, may 200 milyong taon na ang nakalilipas nang ang pagputok ng bulkan sa paligid ng Pacific Basin ay nagdulot ng paglitaw ng mga pulo sa Pacific Ocean. Ano naman ang kaugnayan nito sa Pilipinas? Tama! Dahil sa pagtambak ng mga volcanic material sa ilalim ng karagatan, ito ay nagbigay daan sa unti-unting paglitaw ng kapuluan ng Pilipinas mula sa karagatan. At ang ginamit niyang patunay ay ang pagkakaroon sa Baguio City at iba pang karatig na kabundukan ng mga korales at lumang mga volcanic materials. Ayan! Nalaman na natin kung ano ang tsoryang continental drift at ang tsoryang vulkanismo. Bago natin talakayin ang tsorya ng tulay na lupa, bigyan daan muna natin ang mga paalala mula sa ating himpilan. Nagbabalik po ang Tele-Turuan. Ngayon, talakayin naman natin ang tsorya ng tulay na lupa. Ayon sa tsoryang ito, ang Pilipinas ay dating kabahagi ng tinatawag na continental shelf
na nakadugtong sa mainland Asia. Ano naman ang continental shelf? Ito ay mga tipak ng lupa sa ilalim ng katubigan na nakakabit sa mga kontinente. Ito ay pinag-uugnay ng mga tulay na lupa na lumitaw dahil sa pagbaba ng lebel ng tubig sa karagatan, bunsod ng paglukob ng yelo sa ilang bahagi ng mundo. Ang panahon kung kailan naging mababa ang temperatura sa daigdig, bumaba ang lebel ng tubig sa karagatan, at nagkaroon ng malawak na pagyeyelo sa ibabaw ng daigdig ay tinatawag na Ice Age. Ayon sa teorya, dating pinagdurugtong ng mga tulay na lupa ang mga pulo sa isa't isa at ang Pilipinas sa ilang karatig na bansa sa Timog Silangang Asya. Sa pagkatunaw ng yelo na bumabalot sa malaking bahagi ng North America, Europe at Asia, ay lumubog ng mababang bahagi ng daigdig. Kabilang na nga dito ang tulay na lupa at iyan nga ang dahilan upang mapahiwalay ang Pilipinas sa iba pang bahagi ng Asya. Katibayan ng tulay na lupa. Ano-ano nga ba ang katibayan para sa teoryang ito? Una, sinasabi na mababaw ang bahagi ng West Philippine Sea na nakapagitan sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Asya. Pangalawa, napakalalim ng Pacific Ocean o ang dagat sa hangganan ng Pilipinas sa silangan, na patunay na ang Pilipinas ang dulong bahagi ng Asya. Pangatlo, magkatulad ang uri ng halaman, puno at hayop sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Asya. At panghuli, sinasabi na magkakasing gulang at magkakatulad ang mga bato sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Asya. Naunawaan niyo ba ang ating aralin ngayon? Siyempre, alam kong naunawaan niyo ito dahil kayo ay nakinig mabuti sa ating aralin. Ano-ano muli ang mga teorya na maaaring makapagpaliwanag sa pinagmulan ng kapuluan ng Pilipinas? Sige nga, isa-isahin ninyo. Aba, mahuhusay! Tama lahat ang inyong sagot. Una, sinasabi na ang mga katsoryang iyon ay ang continental drift, tsoryang bulkanismo at tulay na lupa. Naalala niyo ba kung ano ang sinasabi ng tsoryang continental drift? Aba, napakagaling! Tumpak ang inyong sagot. Ayon sa tsoryang continental drift, ang kapuluan ng Pilipinas ay mula sa malaking tipak ng lupain sa daigdig na naghiwa-hiwalay ilang daang milyong taon na ang nakalilipas. Ano ang tsoryang tulay na lupa? Wow! Ang husay! Tama ang inyong sagot. Ang tsoryang tulay na lupa ay nagsasaad na ang kapuluan ng Pilipinas ay bunga ng pagtaas ng lebel ng tubig sa karagatan. Dahil dito, natabunan ng tulay na lupa na nag-uugnay sa kapuluan at sa ilang bahagi ng Timog Silangang Asya. At syempre, ano naman ang sinasaad ng tsoryang bulkanismo? Magaling! Tumpak na naman ang inyong sagot. Sa tsoryang bulkanismo, sinasabi na ang Pilipinas ay nabuo dulot ng pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Ano ang tawag sa malaking masa ng lupa na binanggit sa tsoryang continental drift? Tumpak, ito ay Pangaea. Ayon sa continental drift ay nahati sa dalawang bahagi ang malaking masa ng lupang ito. Ano ang tawag dito? Wow, kahusay! Ito ang Laurasia at Gondwanaland. At ang Pilipinas ay pinaniniwalaang bahagi ng Laurasia. Hindi ba't kay dali lang ng ating aralin ngayon? Alam niyo ba na mahalagang alam natin ang pinagmulan ng Pilipinas? Tama, mahalaga ito dahil tayo ay Pilipino. At nararapat lamang na alam natin ang pinagmulan ng ating bansa upang mas lalo nating maunawaan na dapat itong pangalagaan at protektahan. Umaasa po ako na sana may munti akong kaalamang na ibahagi sa inyo. Ako po muli ang inyong abang lingkod na naging tagapagturo ngayong araw na ito, Ma'am Sarina Cunyo mula sa Paaralang Lazaro Francisco Integrated School. Magandang araw po! Paalam!